Okay. We are conducting this oral witnessing session on the occasion of the 10th year anniversary of Santa Maria Archive Minalin with their technical assistance. As we conduct an oral witnessing session, also on the occasion of the 80th year anniversary of the founding of the Hukbalahap in April 2022. So we are privileged today to speak with the direct descendant of Bernardo Poblete, also known as Commander Banal, one of the most well-known regiments of the Hukbalahap. So we are fortunate that this information will be relayed to us by a direct descendant. So we will conduct po this interview in Kapampangan and we'll just prepare a transcript later on. So maya pa panapon po, sir. Good afternoon po. Pag-umpisan kayo po, established tam po nung Ninoy kayo. So nano pong kumpleto yung lagyo, pong pilana kong banwa, nung nanong kayo kayong civil status, at nung ka rin kayong makatok ng yan ng kasalukuyan. Ako'y Enrico Poblete Suba at 58 years old ko po at bayit ko po kiniking barangay Santo Rosario Minalin, although ating kaya pong balaking San Isidro yung matu aming bale. Then kasalukuyan po makatugnang ko po king Lubao kaya taging San Roque daw first Lubao. So ita po bali i-mother ko po yung Poblete, yung primero ng apong Bernardo Poblete, Basilia P. Suba. So, anya po panahon na ita, medyo dalaginding na po yung mother, iya pong paninang kaya ayun po kasi alapon kayong metong alugar, nung ka rin po ilabanan, ka rin na po rin pamilyana. So, itapin po nga kwento ng mother, madalas susuklab niya ka rin pilapil kayong labanan at po ang ating mga sugat. Meto niya po karing manulo itang matwa kong babae, Basilia Suba. Kaya mo na po sabihin, masala, bali great grand Father Kev. son na kayo po. Ay, na. po ako. Okay. So, nano po kayong occupation o kapanintunan kayong kasalukuyan? Actually po, mag-real estate ko po. Bali kaya po itang ngayon po kasalukuyan na uling meron po wala na akong balen dati Minalin. Two-termer ko po municipal councilor. Then ngayon po tatagal kong pasibayo. Ngayon po panahon na ito. So abanggit you in apo na kayo kentod, Commander Banal, kapamilatan ng Nangyo. Po. Okay. Kaya pong inpong kaya na ganang tutuki kung ikutan kaya kayo. Malyari pong ikwento kaya kami nung makanano yung ang abalo yung impormasyon na yan at makanano yung ang atipon in kaya kayong abalo tungkol kang Commander Banal. Actually po atin na pong isipan niyang panikong kaya berening mato ng asawa na po nga ingkong ko Rafaela Lobo yapin po itang na naman kayong regiment nasasabihan na ano makanano lang mga biyayan kanita at sa likod at minunadang bali kay naging San Isidro kay naging alasas anyang atunugan na rin apon na kanyang bali na sila bande so alala pong permanenteng tuknangan dahil matwa halos lilibutan din po yung Pampanga pero siya atunugan do ka no itapin po nung ka na makapasibayo sisila bandang nga garaga ng nung ka na makaraton din yung matwa. So, dakal na po kinuwento ko na ako regarding ketang lalo na niyang datang niya po Tomas Poblete, amin po itang kayong Suicide Squadron at maging interpreter ng Commander Banal, loling niya po biyasa ng Ingles kanita. Itapin po siya sa Biana. Atin niya po nga kwento ko na ako na yan yung last ng laban kaya taking corridor na nungokar na di maka-okay pa rin apon kanita
uling asakop depo uling katang death march. Kabatila na pong may nga siwa ng may sabing apunes katang koridor. Depo kano ayari-yaring gera ka rin, itang kay koridor, uling kontrolado na ning Amerika, po ning gay tamo, ning gobyerno tamo, yung halos mabilog Pampanga, ang Pumbataan. So, imitataga na mo yung koridor. So, yung sabi na po ka na ako, area po atas yung bandera ng Amerika, po ng Pilipinas, o ring ating pamitatagan na kahit rin nga po ka rin tunnel, kaya taking Malinta tunnel. So, ede po adeklara agad. O ning, ita po palang tunnel na pekamarudang pisal ko tanda nga po, nga pa mong banda la po mamakuha nga po ka rin. At niya po palang busbusket ang gulot. Kaya kakabombada rin Amerikano, Pilanaldo, asirade. So, ere po kanwari perde nga po, nuling bakbaka na, iyawara. Kaya pong bangkeda rin may mate, iya pong tinapal da karetang may sabing damage na nitang tunnel. So, Pilanaldo, alalang balong luban, magdesisyon niya po tumas. Kita pong kaya Suicide Squadron, luban dala kayong gulot. Dumala na karetang bangke. So, isasabihan na po nila nga po ko. Dahil mga siguro ekbalo ng makaila, mayagnas no retang dadalanan ta karon. Bulok ang pungulad talaga lebasan detang kaya nito. Ang kaking milbla po ketang tanya later, may bulagala ka no reng apon. So, ikwano po nga gisan, detang ay kanang mga bulagang makasaliko tayo pong karin. So, anyang kalwal na, kalitade pa po, pinasing yung bandera, pero may sermon niya po kano kang apong banali, iapon to, may anak na. O ba't gawa mo ito, sinabi ka na ako. Kata nga na, ita na baling gawang tamo, na niya, may desisyon na akong mga nitang gawang tamo, na kanuning anang tom kang tatang na. So, ita, ginawin niya ka ni anak na, at may nagumpiya lagi itang kaya nga ito, may linis siya po yung koridor, at may kapag kayo na pong mayari na po yung laban ng katang lubalita. So, may pelikula po ito itang Suicide Squadron. Buli po sabihin itong Tomas Poblete, anak ne. No po. Anak na po. Pila na po bali rin maging anak ng, nino pa mo pong asawa ng Bernardo Poblete? Rafaela Lobo po, Poblete. Pinanla po rin maging anak Actually, siyam na po, neng la po may pala deta nga lo, may tela. Kitang pangargulda. Nyami, siyam na lang po rin mita, anam na lang po rin mitagan kitang out of. Atin pong mete ka rin anak da keng gera. Atin po itang panganin ay simple issue na ano ka rin. Kaya gisa na niya pong balas at corner de kitang baklad. Itang ating baklad api kayo na rin marasang kanite. Kiti po minalin. Kaya po ba nung laban na yan, supo kitang kahit ang bapa ko, ano yung kunang ko pa po. Pero, kwento de po, na nung makananyang mete, ang kaking mete, panyak sa kande pang bayoneta rin apon. At mabilis po ka nung kukwentura po ka na ako. Nakirandang po kasi ako, kumakialong pa siya ng kwentong karinga po mo, ko po mama ko. O ning pakiramdaman ko po itang namin itang kukwentura abang manya na are itang pipalutan. So yung sasabihan na po anyang beritada kang matumbanal na mete simple issue apatera ring kalaban bala makaninya po itang bali mumustrada ka na ako kuhain niya po pang pinawod na kitang banda ng Golden Sala nating malating bandera ng Pilipinas kanyang wall makanyan kukwento na nga po ko apon Tom, na niya sinabi ng mete yakin labanan nitang panganin na ing milyari kang matumbanal kabunya tutululwa alaman boses pero lalo na itang bandera ng Pilipinas yan po ginulakul tang kaya ba tutuging mete yapin po yung simple suita itang Maximo Poblete yapin po yung kanya po may nibata ni Mako ka Maximo. Kaya ba't mga kanya naman pong combat mete. Opo. Kinware po, dinukod de po, gagingeda na po ikiting bangke na. So, mga muna ang pamilyari, eman gugulang, utang, mag-stay ka lang medeng liya po. Basta lalo niya mo itang
bandera. Pues po siyam lang anak, metela rin atlo, kenggera, karetang anam, metela pa rin adwa. So, Alula pong mete. Atlo lang mete. So, kay bala po ni gera. Yung talwe po, yung commander maming, mete po yung laban ng kaya naging bituang manok. Between Makabebe, Guagua, and Minalin. Boundary po. So, may sniper po ka rin. After 3 days, hanta di pa po yung bangke na walang ating pong sniper bala pong lalapit. May tuturan ka rin. Mga nano na pong petsa ito? Malapit na yung liberation? Wala, gera pa po nga pong ganito. Oo. Pa masyadong makakay. Kayari. Ang puli na po sabihan, i-commander banal, king kitang pilayanan nitang gera, at lulang anak ng mete. Opo. So, kay bata ng gera, niyang magpistime pa sa bayo, at luna lang mitagang kareng anak. No? Opo. So, ngayon po sa lukuyan, ala nang mitagang kareng anak ka rin. Wala na po. 2009, mete po ito mas Poblete, kataking Laguna. Diyatangan po ngayon ganaganang gamit at chulang kaya po itang may nagkwayang sasabihan na po kanito, may nagkwayang 7 valor, medal of valor. At chula po kanong kitang asawa na niya. Unang kaya pa pumiras kitang makaset kaya pumunta kanyan. Talami po itang apo mikar na mabiya pa po itang Mabiya pa po yung asawa na ito mas Poblete. Actually po medyo makaya po yung storya na eh. Uling nga niya pong kumalang baril kaya naging bataan, kaya naging samal bataan. Sabi na po itatang ko. Unang may painta kung may kalaban ka rin. May tura niya pong balas, 17 balas. Hanggang may baksa kayong uling bundok. Tapos mamagusadan man iba't ang bundok. Yung sasabihan na po, usuyang usitang yung buntok na gatong kayo, mamagos, makainom niya. Una yung pinanoldo po, yari na yung laban, nalano rin ang hapon. Isipan na mete nung ang datang kay, iya pala mabiya. Adala na po ning manyar ulit po itang pengari ng banda kaya tamba kanyan, dumaan niya katang sapa, adala na yung babaeng iapuntom. Kaya sinabi na po kang tatang ating pong metekar na pero mabiya pa po na. So, inulude po, patapal-tapal nga man nakangabo, ating pawulong. Hanggang may salbaya po. Iapuntom, kaya taking samal bataan. So, karin nga anak na. Karin nga po na. Kendatang na po ng kwento, yung itang Tomas Poblete ay anak na itsurang may garalya po. Kasi at pag kayo gagamitan ng interpreter. May kapag-aralya po yung Tomas Poblete. Opo niyang panahon na bayo datang gera kanita, magabuga siya po. Pero manibatan niya po sa Isidro, nang kay mamaltag niya kung lalakat papuntang Kabalan Minalin para mag-aaral. Pero po may-ari, walang hindi ka gera. Igayo po, kayong panlalawe, uling apo na ko kentod Commander Banal. Nano mong lawe yung kang Commander Banal? O ba't importante Commander Banal kayang kasalaysaya na ng Pampanga at ng Pilipinas? Actually po, makaninig kaya pong sagutan yan. Kanita po, kukento de po rin matuami din, ikayang may papamilya, balumingan po. Pero may naimik kaya po. Kaya po, may inelaborate o ano man na taming alabasan ng kwento, linilemi mo po. Yung bagkos yung inisip mo itang maninto na kayong masalese. So ngayon pa po, may kapagkakataon na niyang misan na mong tawag king Holy Angel. Atin niya pong para ating kong ilibengkar na tungkol kang alwa po yung Sebat Santos kasi kinumbirada po kontak Manila eh. Ilibengkar po ito, itang nanlak sila tang ilibengkar rin. Pero gera yan naman po eh. Wala mo araw TC ay kaila, itang may rebel kaila na po. O na yung malwar siya po itang kaya na ng Holy Angel, itang auditorium ita o theater. Ano pong kalwalas? So, itang area po ka lang yung Albenyo? Kalwa po. Retang ROTC, wala mo ROTC sila eh. Kaya alam may-ari ni Kagera, may form lang grupo ra. Karing kaya po ilben. Ngayon eh, ano pong kalwalas yung nakakaluklukan. Atik po nga, linukluk ko kaya tambeto nga taong isipin ko kaya. Anyan kaya kayong kalambatang may pumanol, kinana ako. Tagano pa rin ko.
Kanyang pala, Mario ita, Benipayo itang apo ng Jose Abad Santos. Ipang ilalaki po. Ang kaking, ay, makanyang pala, kaperi ko, makanyang pumegumpisa na ining istorya ngayon, bay pa po, siguro wala pang adwang banwa, karimi pa po, akayan na, bibulat siya pa si Bayo, aling panida ko pupunta lang dito ang istorya mo naman Manila, kaya very Mario Benifayo, kaking piglet. Desiree, ne? Desiree, opo. Kaking, ito po, kanta po may kumpisa, pero kami pong pamilya, Laganas, Laganasan ko, puling balumi, puling ipapagkwento kami. Itang istorya na nga po, bala mo, may tatak na aking puso, na ang ganaka rin na nililaya mo. Kanya, pimpuitan ko tayo ng tingkan ako, ngayon pa po magumpisang bala mo maung katitang naging istoryada. Kasi po lagi pong sapat kabaluan karita uling may po balita may istorya o dati palang librong may sulat at din pong alawang kalupan na pong ng kahit aking Santa Maria Archives kukutang na po ka na ako nung nanuke yapin po yung bala mo kay ni Papong panahon ni mag-start itang ganaganang may kalingon na istorya ng Ning Banal Regiment po under Bernardo Poblete. Kaya pong kaya yung pamamakirandam ka rin makatuwa po, pamangutang yung mekad karela. Balo yung po isang kano, ba't yung lagyo na Bernardo Poblete, o pili ng lagyo Kalipampan ng Timong Commander, Banal. Pili na. Jose Banal po. Opo, tapili na Jose Banal. Ako po yung, minuna po niyang ngay pa po Banal Regiment Commander. May pong grupo kanita, rin anak na ilang kayabe na, almost 20 la pa kanita. May kumpisa yung linaban, uling nung yatalong ba, banana. May kumpisa po yan niyang kukwento ng nga po kumpelang, misa na bengi at ang apunan, at sulang ang ding anak na, mga anak pero magugulo na po. Manyakop na rin nga po ang kanita. Pagsabihan na po kano rin anak na po, ya po kumpelang, po yung mother ko, uling kanyang kesipin na nung yata lumaban na makalunusta mo mga matita mo nung yata lumaban na so mapinangkaring anak na din yan ng armas yung buong pamilya na po yung may example niya datang sipin tambalay may manya likot may kaila kaya kung sabi na utihan duwa na pati rin anak na lalaba na banta milayata mo utita mo sa lasa likot mo ara kano. Anya pong armasana lang reta, may pundar na yung ukbalha palya po. Kani tayo po may kumpisa yung ukbalap kayo ng lugar ito. So atin po kanita, mamasembula ng mga tari Alejandrino, Itarok, mikitigla po rin. Somewhere in Arayat, mikitigla ka rin ilari kita mabayang Petera na commander. Atin po may itong sasabihin ka na akong ABD kay linitis di Petere. Ako lang ko, akala ko niya po lagyo, pero ila po reta. Dayang. Ay, opo. Itang Felipa Kulala. O, ito po. Kandabo. O, ito. Kandaba tayo, sabihan Kandabo, o Raraya, Tiliting da. So, maniba po kanita, ang kaking, ing sasabihan da po ka na ako, ing Pampanga kanita, Redja. Alo socialista lang din tawag ito. Pera minalin. So, yung gawa na po ng kanuning kainan ng Amerika, pintakap doretang baka kay sinukul dopin po kanu dekap de Alejandrino, dekap de Tarok. Nang kaya balita na po kanung makasukul na kining Kapitolyo, mintay yan po yung anak na. Ana po kanu itang kengkay, bakit ana? Kaya beda ko rin, kulong yung ko naman na. Huling metong lamo, itang ngaguman dari madlang takapag-obra. Sinukul de kong 45 days. So, ang puriyo sabihan, Bayo Pagyera, involved na lang ang Don Perico, Antimo Socialista, King AMT. Opo. Abi-abi la po rin, anyapin po sasabihin na ka na ako, kitang istoryara, ating mixelos ka rin abi, na uling, anya pong mayara kapya naman ni Don Perico kanita, kay Nundegin for Santiago, nang dekara na pong Laurel. Anita, sabi tayo, wari, collaborator rin ako nun, pero Laurel po, katang peto na rin nga po ko, sinahop ya. At linwal ni Don Perico, kita kay Manila, kahit ba yung milwal,
po ba nung makanano yung gawa ng communication, waling wala pang telepono kontak po. Kahit kapi namin, Commander Banal, ingin-house da ka rin. Iya pong peparag de bangka. So, reta pong tawa ng Commander Banal, reta matalik mamang ka mga ragul, ilang inutos na. Kay kakakwara po por Santiago. Minalinda ni... Nande po no kanya muli. Opo. Kay... Yung sasabihan na po, kasi balo do rin noon rin nga ben Ialendrino, Itaro, Lindabie. Yung sinabi na, buri kong muli kang ando, minalin. Karina po, ganda nata, medyo mika politika kayong... No karon po ketik yung minalin. King San Isidro po. Kaya ini po Santa Maria, Lord is patakay San Isidro na po kanta. River Channel. Ati pong ilog yan, dudutong Manila Ita pong... Ang buri na po sabihan, kanya nabalutan na. So, San Isidro pala. So, nung inuli niya pong ando kay ni o Commander Banal Don Perico si Piho de Lanes San Isidro na po kitambali na ka rin na At yun niya pong metong katiwala tawa ng close kay ng king guerrilla karing mo ng sala family karine po pinabilin pero that kay po putalanay kinmo rin po San Isidro opo siya po kay ba ng Mikay Laban po putalanay po. So, ako po kitang istorya ng Tom, wala mo din yung partisipasyon ni Don Perico kayong labanan. Kasi, kutang makilaban niya yung mata kayo muli, ilang dumi sasabi Wala mamlano lang. Anya, ako, kitang pakiwari ko po, atin yung masanting ngayong baga niyang panahon ng gera, although masakit siya kitang ng ulcer, Don Perico. At mga nitaping... ita pong baleng supposedly itang naging bale ng Commander Banal kiniking San Isidro alane pong hinita may silabya po ito. Pero po balo yan taluntunan ano ka rin niya kita po king alasas nagpukit ang hangin unang plus daan na po ngayon ito plus daan na ang puli na po sabihan nung bandi ng Kempong Baloy umuna Kempong Baloy nung bandi ng karin yung bale ng Commander Banal, palagi po makitok ng yakyat ang Gabon o may nga pisali kay ng Mete? Ali po yung milyari po, yung sasabihan na po nga po kong Tom, maluwala si Pibanjanda. Asikan, uling ka ba ng maging scout siya po kanta, Philippine Scout, anyang makuya ka rin. Uling 19th centuries pa mga 1917 o na ano, 11 hanggang 11 kaya muli na po kay ti minari may nasignya mo po may nanaman ng tanaman na pale mga yan pero maluwalas po yung Pibanjanda kasi tutuldo na po nitang nga po kung nung wakar nitang Pibanjanda pero ay na po kaya kami ngayon ang bro po sabihin yung Tomas Poblete ngayon subali kayong magaral yung bukas siya enlisted yung Philippine Scout ito ikay po ipadel na po ito mas po. Ano po yung Bernardo po? Enlisted niya pong Philippine Scout. Opo. So, kay ba't po niyang mag-form yung oling magporma lang kanya-kanyang grupo kanita, yung talagang talipampana kanita ang Commander Banal is El Mundo. El Mundo po yung house na kayo kanita niyang EPA po kitang Banal Regiment. Ako tangya po nandito, ba't Jose Banal? Opo. Siguro, makatugmaya po kitang istorya ng San Jose sa unang Virgin Mary alayo kayong eksena wala kayong eksena pero atin yung eksena niya panahon ng maraguling naging role ng San Jose siguro yung isipan ng Matuita na anyang kay alayo kayong eksena kayong biblia layo man bala mo yung milyari ngayon aga nakakit ang sasabihan ng Tom alayo naman kayong eksena yung sa lamile yan wala mo makanitaya mo po yung... pero kikimot siya, pero ede po... napabalo na Opo. Okay. Kwento kaya kayo rin, kaya kayong ingkong ang pungapon po rin, kaya kayong mga katwa. Nanula mo rin nga kagana kayong kukwento rang adventures na o retang peka magaling ng delanan, king labanan, Commander Banal. Actually po, kitang istorya panela pong manyambot kayong operation tungkol kayong pamagrita ka rin garrison.
At yung sasabihin na po, niyang datang na ring Amerikanong kaya ng MacArthur, na masyadong dakaling obrada rin sundalo sa Amerikano. Uling ayari din ng bagay-bagya. Na masyadong dakal. So, kata pong sabihin da, may nga para sa labanan kayo naging Zambales, Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan. Ang po Metro Manila, saka Rizal. So, yapin po itami itong official yapon. Itami ito, ikbalo nung ati kong daramdaman kayo, pero kay balo pinido General Lam Oma. Ati po piyapadala sulak kaya, na agkatanday magkabe. Uling siguro, inisip na edegyo, sila tanan din na magkabe na kayong kadaring hapon, nung nanong burita, biyada kayo, nanong burina. So, yung sabihan na po nga po ito, pinira niya itang papilita sa kay Billy. So, hindi po ano. Natin kapit ang mapwede rin. Ita mo po niya, itang kutanginan din, siguro, ning regyo, ning masantang itang karelang operation. Halos, asasakop do po rin ang garrison na luluban dari Commander. Yung totoo po niyan, piulit-ulit na sasabihin Luis Tarok, na rengok balhap, lininis da. So, yan datang lareng Amerikanong Liberation, ala nung makain pagal. O na yung ating yung paginakit ni Luis Tarok. Kay badang lininis, ang yan datang lareng Amerikano, inaresturo rin ng guerrilla, metong ni Luis Tarok. Yung paginakit na, kay badbing lininis, uling burira, milakola armas rin kalupad rin Luis Tarok, uling po maging ng tulisan, makin sabi na rin Amerikano maging nakit lang Luis Tarok. At niya po makanyang paginakit Commander Banal na kay badang lininis, running Amerikano, ila naman darakpanda. Actually po, kitang Banal Regiment, ila po makapalog ka rin di Commander Luis Aparte po itang... Party lang po. Kasi Commander Banal po, walang kinawal na yung demokrasyang way of kahit natin mo rin itang nung nanitang kahit na rin official tamong kahit Pilipinas susunod dyan po. Kasi po yung pisabi na kanita, agpangketang kwento ng apuntom, anyang bayan mo ko kanita, anyang makune po kahit minalin. Itapin po na ila, uling kinilala nuning armed forces na ng US, iya mo po, bukod tanging kareng tao ng kareng ukbalap, kareng tao ng Don Perico, iya mo pong pilira ka nung para i-training, dinandang armas, para maka-aberang lumaban ka rin papuntaging mga bating Tarlac, Bataan, papunta Bataan po mga papunta koridor. So, yung balo pong kukwento ila mo po itang Banal Regiment. Siguro po sabihin nyo kang Commander Tarok, aparte yung pangsulta ka rin. Kung balo po nung atsuketang istorya na kaya na ng US government, nung atsula ka rin Pero po rin ang Banal Regiment, alos, nga po, nakalala may dinan pension, o may gulo-gulo po kanita. Mapinan na po rin may dinan, Retang Banal Regiment, Minta America, may pension, kaya la po may ribatan kang Banal Regiment. Pero po Commander Banal, may nikwayang back pay ang pong pension. Actually po, kayang kabaluan ko, manikwaya po ita nga po kong babae. Ganito na niyang matene, mitok lang po ito. Ibalik kayo po kang kayo po, takalimong importante yan. So, it makes sense na po. So, niyang bulos de, Don Perico King for Santiago, paulo yung pamamilata ng Jose Laurel, yung mendakit kayo, Commander Banal. So, inuli niya kayo Binal, inuli niyang inawad na ito. Ating kayo pong balo, kayong kwento, iba't kitang may sakit niya kayong dungos, ang gaking Matea, ang pong nukar niya may kutkot, Don Perico. Actually po niyang mission na yapo kong pela nga po ito nita ba, kanita ba, kaya pa po kanita mas kanya pa. Pamasala tayo mo po na ito. Gagamitan niya po itang pelang, Rafaela Lobo, na asawa ng Commander Banal. Sige po. Sasabihan na po ka na ako itang ulitan nyo na yung pasiwayo. Banggit nyo po na anyang ibulos deking Fort Santiago, Don Perico, pauli ng pamamilata ng Jose P. Laurel, kanitang panahon na ito,
inawad na yung dumakit kaya ay Commander Banal at sinabi na magdaton niya kaya tiking minalin. Malyari pong ikwento kaya kami tambalo yung asagap yung detalye ba't yung mira sa ni Don Perico, may kasakit sa dungos, ang gaking mete, at nung nuka rin niya mekad mikut-kut. Opo. Ito po, niya po, kami niyang, may kakaisip na ako po. Ganito lang telepono. Makananing po itang impactan ko, makananing may connect kang Commander Banal at Suketi, alang komunikasyon, na iyang pinabili ng Perico, na iyang dumakit, muli ko, kang Andu, kang Bernardo Poblete, karing kuana. So, maligot salita po, pwede nagdeturubang ka, agaking meron niya po kining puder ng Pungando, kiniking barangay San Isidro Minalin. So, agaking itapin po, atin pong meto nga, atin kayabi Don Perico Prospero Balbuena, sa mga tayo pong atandanan ko, yaman niya isa kang basta nung ka rin niya muntay kaperi ko, abenita. Wala mo ka mag-anak. So, kitang meron na nga po kitang pamilya Manansala. Anong nung ka rin, meron nga karetang pagkatiwala ng taong Commander Banal. So, niya pong Sakiya, Matea, turubang ka mo rin po yung libing. Ere po pwedeng idalang kayong kalupanin dalang tang sementado o kanita, ipasementado. O nga monitor dere nga po. So, pemaltang jamo po kayong ilog, po kayong kagulutan na ng Patrick Tirik. Living de, alam ikibalo. Yung Patrick Tirik po ngayon, nung karang yung barrio kaya Barangay Santo Rosario po. Atin po kasing meron pang libingan, katang Catholic Cemetery, kataya pong Sunset Boulevard, ganita. Kanya po itang talagang libingan, uning atin pong parting libingan kaya ng gulot na ni Santo Rosario. So, kanya po may libing Don Perico, pisa ng jamo yung kabawang na retang piling tawa ng Hapon Banal. So, ala kong paglibing noon ay mo retang mikut-kut siya po king Patrick Tirik. Apo. Kaya nung pong sa lugsugan niya ita, base king mira sa impormasyon kaya kayo, mayakit siya pa po itang eksaktong more or less tang Ita pong lugar pero emi po ba nung sano karetang kasi ala na po tang sementado no ang buretang nicho So kata pong lalam dere ta sementado nicho karin niya po yung intil duda kaya kami kanita. Pero atin pong mitil do kanita niyang anak pa mo pato ng dimbang na alwaya po yung tirura. nino po rin miturong nga rin. Manita po mga to kanita. Pero laki ang pamilya yun. Halos ita pong kaya ka ayasawa na yung nga po mi. Pero maliya po yung Maliya po tirura. yung tirura. Yung pong impormasyon na yan, nung kanya may kutkot, kanino niya po ikwa. Kareta po nga po kasi sabihan na, kung naman tiron talaga, no, ka rin niya nga na na po ita nga po mi nga ayasawa na ita nga po kung talaga. Kung naman tiro, pero turo ke, na. Ale, sabi na po, atanda ko ba na sabihan to. So, atso pa ka rin ni kaperi ko. Sinadya din Retiro. Alwayang bangke nung atin lang ikwa ka rin. Alwayang bangke kingwara. Kay ba't na po ning gera, kayong baluyo, kay ba't na ning gera, nanong gewa ng Commander Banal, may balik yung kayong pangasibilyan, may nanong kapalintunan na para biyaya no rin yung pamilya. Yung balo ko po, may atilang lote kay naging Marpi, malapit yung kampo. At atin niya pong service siya retang Marpi King Quezon City po. Opo. May kagabon na po rin. So, yung sabihan na po nga po kung may kubray ka rin. Kaya ba't... Camp Murphy po. Opo, niyang Mateo, at di niyan di pa pong service retang arbitra ay retang owner ka. Willis. Opo, kaya ba't niyang Mateo, itang anak ng kayong Suicide Squadron. Sundo tayo po. Pangkaya kayo nandin, ating niyang gabon, aatang ka, i-Commander Banal, malapit king Camp Murphy, King Quezon City, uling Mego Braya ka rin. Pero may nga pisalila pura tanga dualoti, uling, ginasdo po rin tagatang pelikulang pepagawa ng Tomas Poblete, apin pitang Suicide Squadron. Anong nuka rin, may detalye, itang sasabihin ko po ng naging koridor nung makananya linog kitang tunnel. Yapin po yung maging pelikula ito. ang pupuitang metong pampilikula itang Itang commander mamin. So, Anita Linda yata, yung balo, sabihin din po yan. Ako po kaya... Opo, Anita Linda. So, ilang produce Opo. yung pelikula. Okay. Ngayon,
Ambuli na po sabihan, king kayang pamag leader na nitang banal regime, may kinabang yamo, back pay, pension, subali kanita, lani sinawag pa yung gobyerno. Wala na po kasi ito na po ni attorney Macarena Masabian kanya pong panahon na siguro mga 70s kasi 70s kalulu kami talaga. Macarena Masabian bisang kami mga kanila. Alaya pong in-apply mag-scholar kasi kanita po rin Yapin pinkukutan ko yan na kaya mong sarili ko. But big wish lang biya inalbang kitang saving private Ryan. Lima lang may kakapatad data reta, may ito niya mitatagan. Ngayon ni rescue de. Tinandeng mulaga. Itang baka tawa. Detang makalaya pa. O ba't kayo Pilipinas ako? May gisan na, busip yan, halos ba, nanong gawa ng abra, at may ngala ko itang kabuna. Ginami na atake ang operation na kitang pamang kaya karingapuan. Kaya ba't, ala naman, in return, ala naman. Migbis lang biye, ala naman milyar eh. Then hindi kumandang sisi ni pamangandaman ala. Nengkay man kami mo itang may sa dedinan ng itang kulte. Nung wala kayong mayo mo asin na biye gabi mimisan mo kayong oras. Diyan nasa mi po ita. ang puro po sabihan, nagya nga po na kayo umukeng tud. Di sa nyo po itang ipamitig ko yung pamilya. Alip. So, alaya po kayo pag-araling gobyerno, may itong mga kareng Ala anak na lang, making scholar, agya Ala kareng karetang apurang diretso. Dito sa ngala ko. What more karetang tawa na rin kalulong mo naman ang migbisbi. Sayang po itang naman tang kayo na tila mong may kalingman talaga. Kasi sabihin nililay, ikami linelemingan, ita kaya gana-gana. Sana yung gobyerno atin naman ating talakad para ka na ako na atin sana may itong talakad na congressman o senador na baligdan do rin talagang may sakripisyo kaya tanggera kita. Alwaretang may manyamantalang ilang big pension yan naman takal po. Lalo man kitang kaya, roster, ilang tinanggap. Yan yung talagang kaya lalapong tinggap. Kempong puwera kitang balutang may kwento kang Commander Maming. Ating kayo pong balong kwentura kang Commander Maming. Actually po yung Commander Maming at yung boyfriend niya ni Ricardo Garcia. Tao niya kaya ni Santo Domingo. So, tatala niya may itong esquadron ni Maming. At yung makablock ka kayong kasi di nga po natsula makabebehan po guwagwa eh. So, kiminalin po talaga, talabal din kabalenta mo, ating mapanyumbong. At ang amon na makapili. Ating mitulbo kaya, ring esquadron ng Maming at tsula kayo makaninong lugar. Yung nasa damo ka na niya, tsula ka magpainawal, yung balaking gera. Mapagala, talagang magreslamo po ka. Noong ating espiya kayong binalin, may report na tsura ni Commander Maming. May kapagpukan ka rin, kaya king bito kong manok. Commander Maming po, kukwenture, man sasakab makilaban. Pero rin tao na pa siya ating makatalakad, dugo ka, may turang ka, ara. Pero yan, nasabihan may turang niya. May snipe po, kile, kaya na may turang. Yung istorya pa po rin nga po ko, uling nga lungal doy dekwa. Balami meto ng kaya pendere ng aso tang may po sabihin. Balang bumunta garetang kukunande mga snipe. Balami tang boyfriend na uling nga party ang squadron puntalan may tura niya naman. May sniper yan naman tang Pero ikware po yung bangke ng Commander. Kuware po yung itang retang sniper kaya retang kamachilis ikwara na. Kanta de pa po ikwa yung bangke ng Commander Maming. Kata po yung bito kang manok. Ngayon po, in buring balo, nukar niya po makakutkot Commander Banan. Actually po sabihan na po makakuha niyang mabihe po. Po ka rin kapatid ko itang kukwento na ati po litrato yun yung minapubali at ang litrato Dakal Army Truck. Bulaklak ng Dakal. Kaya ba't ating miksalitang presidente niyang keng kaya na. Itang sabihan ng mga po, libing dekoretang mawakala na yung kaya na, itang ina pa ba nung kaya, itang libingan ng mga bayani, kasi yung nga tandaan ng guitan.
Pero po ako nga papasyalan. Actually, pato ng kepo may para sa pula loma yan. Opo. Wala. Po. Pero aga ka nakara, ating maragol ceremonies niya. Maragul po, ati pong presidente yung salita kanito. So, noong 1956 ito, magsaysay. Kera lang po. Kaya ba't na pong mete, maka na niyang mga biyahin tanga pong pelang. With pension niya. May nulya po kaya kami kanito. Yapin po niya niyang putang sambaya nagkatataryan kay. Madalas niya yung kaya na kayong tutura na. Kaya kumanan tabi ka tanga po. Ika datang ito mas itang anak ng kayong Suicide Squadron. Tayo magkwento yan. Magkwento. Kaya ako naman makarandam ko waling nga bang pisang ko tayo makarandam. Kaya ako gana-gana. Pakarandam magutang kwento. Pero ito po nga pong pelang alay nga banggit. At niyang paginakit, kayong milyari, hindi ala na ng asawa na. Actually, kaya mo po, masyadong... So, kaya naman yan. Kaya Ano po kayo matiyan ng Commander Banal? Kayang balo? Yung balo ko po, bika kailaban may nga short lilya, yung balo ko makanita, pero sa benda, kasi ala pa po kanita eh. Sa benda, Peter eh. Sa benda. Atin po waring kasi yung panahon pong matay, ang 1956, kapalipal yan na rin hook. Maging kalaban mo po. Maging kaya nila, ingaos na kaya, traidor. So, tutuyo po ito nga ay isip kong ang gulong po tagalang uling tinipaya, migdatun, mikiyabi ka rening renegade. Ela matula kaya niya. Opo. Ako yung mabilis ko pong kahit kasi kahit ang istorya ni nga po kaya ako isipan ko Peter. Agbang po ka rin may sulat meto nga interesante keng Banal Squadron keng Banal Regiment well documented yung karela pa makipaglaban dakala may sulat ay account at nilelelang mapa. Alele na la po bang Commander Banal din eh? Actually, wala pong higit mo ng tipo. Nano po imitagan gamit kasulatan, letrato ng Commander Banal kayong pamilya? Atik pong litrato na yung batsakin kayo ng Xerox siya mo po. Buriya po nga. Sige po. Kasi ito pong color da kay painting, alam mo, charcoal kaya ito. Pero ini po, atsuking kaya ini, king armed forces. Pero, kukuha ko pong dokumento karela regarding kaya itong sabi. Ini po ba siya meron kayo ng libro ngayon eh? Makapatungkol niya po kang atong banal. Mag-play ka niya. Ano yung pilitrato mo? Ay, first time. So, happy ni. Mukha niyo po may kway ni. King armed forces po. At saka yung filed na po makanya. Apo. Ano po ito mas poblete? Bakit pong datang ng litrato na bala mo Atyo po, mayan la kabiyayan. ano po may gabrodya po yan. May kabrodya. Apo. Kaya po yan ay minuli minalin. Ang kaking mete po yan ay minuli minalin. Ano po itang metong ayan na yun. Ano po yung apong pelang. Ano tandang sura itang metong ng anak. Ulia. So, apin ni po tumasan niyang anak ya. Opo. Ano So, po niyang, apin ni Tomas. ano po niyang mga Ay, anak yung, tumasan niyang ano po niyang mga anak yung kasalan. ay, Tomas Poblete mo naman.
Ore ni po rin Banal Regiment. Di sa niya po yung Tomas Poblete. Ay, po kaya bigay Harap ko niya pong tao. Yan ay masyado. Siguro at yung 5'9", ganyan po. Matas na yun po, parang yung Pilipino. 5'9". Opo, yan pong madugulat sa kanta niya. Kaya bigay. 5'8", 5'9" po. So, ba't yung hindi kaya ng buko ng Owens? Ne Nga po? po, Owens. At ikaw pong kopya kang Owens? Ala kami. Palo ko ala kami kopya kanyang buko yan. Masa niya naman pantunan yan eh. In order eh po Amerika. Vinyete po ka na ako din kaya ng panipitan kitang harap ng I think we have no copy of this, William Owens. Hey, pinalin ni. Opo. Yapin po yung commander mo na lang po yung Owens. So, documented siya pala kini. Opo. Putol, minalin niyo. Opo. So, Colonel, yeah. Colonel Bernard Poblete, alias Jose Banal. Colonel, yeah pala. Kaya papeles na pong tumasin. Ganyan po sana. Ay, Tomas Poblete naman, Tomas Poblete, Lieutenant Colonel, yeah. Executive Officer, Banal Regiment. Pero niya pong matiyap manal, sabihan nito nga po, Brigadier General din kaya na binyarang... Diba? Opo. Ini kaya po yung dokumento ngayon eh. But checking National Records Office in California. Opo. So, pwera po ka rin daralan yung dokumento kayong balo yung gamit na ano pong may lakwan gamit. Tuloy katang balayin po sa tersyero at mga kulkul katang kami uling meron na kayo po karon itang baril yung walang 30 caliber yaw na yung alanay pong banggo. Tarang baril. Kimpalagay ko kaya yung puita. Opo. Uling makalandon po nga pihong. Sa 70 po na nga po may kitkut no katang gatang iganang kay kitkut do karon. Anyang panahon na kinsa Rosario po. Alala po nga liling kayo na. Imalan, ID, o personal na gamit, relo, salamin. Actually, baka nga forces po din kasi may silad po pinigay na. Yung gamit lang yung... pero reta pong babo kanipunta lang po daw. Hindi na pong maglagak po itang gamit na kanita. Pero ito yung gamit, mismo yung matwa. Na may Yung balog po itang babo kong mete katangal do, mahalan niya. Pong, kaya ba't itang kimona ng apong Rafaela at saka Joseph Dado. Ang po itang kanyang dahil itang pinulandamalan. Saan ba ng bawal? At saka yan. Ang magana kayo po Joseph Dado, mga... Ali yun yung story niya kanuha na ngayon. Ita pong mga niya, tsaka yan itang bahulip, hindi pong malan Rafaela Lobo. So, siguro, iya pong banal, karin mo rin makakabita. At yung po ita, kung nagkaya po ang Joseph Dado.
Bawli pong malati ang gamit na po rin nga po. Kaya lang tangkimuha na pong patimpukan. Bayo kaya pupupusan, pango namin na po, preliminary po ini, karang daratang ayaldo, makikoordinate kami kaya kayo. Opo. Nung pota nga kasabi o rin aluwa yung kamag-anak, nung pota ating tapang mayandam gamit o dokumento. Dakala salamat po. Opo. Opo. Thank you po, Tony. Opo.